Yo! What's up kapatupat? This is Master Patopat and welcome back to my channel. Kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na at i-click ang tiny bell para updated ka sa mga videos na i-upload. Ganun yun! Ayan mga kapatupat, welcome back to my vlog. In this video, I will show you how I prepare the master suite before the guest arrive. So, hands-on po ako sa aking paupahan. Ako po mismo nagse-set up. Pero bine-beddings na ang aking setup. Pero yung mga designs like the fine dining setup, ako po ang nagdedesign. Tapos yung mga bathroom. So, antayin lang po natin malinis ng aking staff. Tapos pupuntan na po natin. Actually, pupuntan na po natin yung unit ngayon. Tapos papakita ko po sa inyo kung anong itsura before the preparation, before the setup. Okay, let's go! Nasa kabilang building lang po. Sa third building po yung paupahan. So, nandito po ako ngayon sa second building, third floor. So, baba po tayo. Tara, let's go! Dito na po ako sa ground floor. Nasa swimming pool po ako. Ayan. Ayan po yung building ng aking paupahan. Nasa second floor lang po. Okay, let's go. Okay guys, nandito na po ako sa master suite. So, ka-check out lang po ng ating guest. So, ang gagawin po natin, natanggal na lang po natin yung mga bedsheets. Nandun na naka-laundry na po. So, ipapalinis ko na lang po yung bathroom. Tsaka ipapadusting ko pa. Natapos na, saka kami maglalagay ng bedsheets, magbe-beddings. Tapos, ako na magse-set up ng mga fine dining. Tapos, bathroom. At dahil matagal lang hindi napalinisan yung yung aircon, so tumawag na ako ng maintenance, papalinis ko at least every 6 months, so twice ay ako nagpapalinis ng AC. So antayin na lang natin para at least isa na lang yung general cleaning ng ating staff. So habang naglilinis din sa atin sa toilet. Okay. Na po nila ang ating AC. Ayan, fresh na po ulit. Ayan po, itutuloy po natin ang ating pag-set up. So, naka-beddings na po tayo. Ang isa-set up na lang po natin is yung fine dining table tsaka yung towel sa bathroom. Okay, let's start. Babawin ko po yung placemat. Okay, ang naisip kong ilagay na
napkin natin is gagawa tayo ng tulips. So first time kong gawin ito dito sa Master Suite kasi marami na po tayong design na nailagay dito. Ito, gagawin po natin tulips ngayon for the first time. Fold natin half diagonal. Okay. Ito po yung kinalabasan. So, pwede po natin gawin ito sa mga birthdays, sa divorce, o kaya sa weddings. Okay, next, punta po tayo sa towels. Bath towels folding. Doon tayo sa bathroom. Okay, gawin lang po natin simple. So, kaya po natin yung third fold. Okay, next is the hand towels. Hand towels or face towels.
Okay, ito isasabit na po natin. Okay, next, gawa po tayo ng design sa toilet paper. I-impress po natin ang ating guest. Hindi lang yung basta-basta isalpak na lang natin is ayos na. So, gagawa po tayo ng drama. Art. So, teternan po natin yung towels ng fan. So, ito po gagawin natin.